come by my side? Oh, will you come by my side? Hi Frennys! Welcome back to my channel. And for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa nitong cereal pancakes. So, let's start! Hi Frennys! So, gagawin na natin ngayon ng ating pancake batter. So, maglalagay tayo ng 2 cups of flour, 1 and 2, 2 tablespoons of sugar, next naman ay maglalagay tayo ng half teaspoon of baking powder. I-mix muna natin ng ating mga dry ingredients. Pagkatapos nating haluin ang mga dry ingredients, ang susunod naman na ilalagay natin ay 2 itlog. Yan, 1. And then 2. Paghaluin muna natin ang ating mga dry ingredients at ang 2 itlog. Haluin lang natin ng mabuti para mag-combine ang ating mga ingredients. Next naman ay maglalagay tayo ng 1 cup of milk. Kung wala tayong gatas ay pwede na lang tayo maglagay ng 1 cup of water. Haluin lang natin ito hanggang sa mawala ang buo-buo at mag-combine ng lahat ng ating mga ingredients. Kapag nakuha na natin ang tamang consistency ng ating batter, ay pwede na tayong magsimulang magluto. Yan, tulad nito, pwede na tayong magluto ng ating pancake. Para makagawa tayo ng cereal pancake, ay kailangan natin ng isang condiment container tulad nito, na merong maliit na butas. Dito, ito-transfer natin ang ating pancake batter. Kapag na-transfer na natin ang ating pancake batter, ay pwede na tayong magluto. Isindi muna natin ang kalan sa low heat at painitin natin ang ating kawali. Lagyan natin ito ng butter. Kung wala naman kayong available na butter, ay pwede na rin ang margarine or cooking oil. Siguraduhin lang natin na nasa low heat ang ating apoy para hindi masunog ang ating pancake dahil mabilis lang itong maluto. Lulutuin lang natin ang ating pancake sa pamamagitan ng paglalagay ng maliliit na bilog tulad nito.
Hindi na natin kailangan baliktarin isa-isa dahil mabilis lang maluto ang ating pancake. Ulitin lang natin ang procedure hanggang maubos ang ating pancake batter. Ito na ang finished product ng ating cereal pancake. Masarap at siguradong magugustuhan ng inyong mga anak. Gumawa rin pala ako ng isang shape ng TikTok dahil sa TikTok ko nakuha ang ideyang ito.
Lagyan natin ng butter at ng pancake syrup at pwede na natin itong i-enjoy. Thank you for watching, Frennys, and see you on my next one. Bye!